All-out performances sa mga sparkle artist ug P-pop group bida sa Kapuso Countdown 2025. Ang report ni Femari Dumabo. Nahimong mabuluko ng kalangitan sa paghagtok sa tungang gabi tungod sa mga fireworks display nga milingaw sa misaksi sa Kapuso Countdown. Wa makapatandog sa kaikag sa mga Kapuso star nga sila si Roro Madrid, Bianca Umali ug Gay de las Alas, taliwa sa pagbundak sa uwan. Nagpabili no sa mga tao nga mitambong sa GMA Kapuso Countdown to 2025, isa sa puso. Grabe ang kalipay ni Ai nga first time nga mitambong sa GMA Countdown. I'm so looking forward for 2025 and nakita niyo naman umaambon. So meaning nun, lahat tayo ibibless ni Lord at lahat tayo magkakaroon ng maraming trabaho. Lahat tayo ay magkakaroon ng magandang health. Matag tuig na kunong gisugat ni Isabel Ortega ang bagong tuig nga working og performing alang sa mga kapuso. Salamat na salamat po sa pag-celebrate ng New Year of course with us. Sobrang nag-enjoy kami and every year talaga ginagawa namin ng point na makaka-celebrate ng New Year with all of our kapuso. Very fulfilling usab alang kang MMFF Best Supporting Actor og lulong star Roro Madrid nga nakigsadya og milingaw sa mga kapuso fan. Alam mo yun, you're doing this para po sa mga kapuso natin. What a great year for me. At lahat po yun ay pinagpapasalamat ko po syempre sa Panginoon Diyos at syempre po sa mga kapuso natin na walang sawang sumusuporta. From Black Rider to Green Bones and hopefully next year, January, abangan niyo po ang Lolong. More blessings o trabaho ang gilook forward ni Betong Sumaya. Grabe, thank you Lord for the blessings. It's amazing. More blessings, more shows para patuloy tayo makapagbigay ng happiness sa mga kapuso, di ba? Pipila ka minuto sa wala pa mohagtok ang bagong tuig, nakadugang sa kasadya o kalingawan sa Kapuso Countdown ang usa sa giatngan nga performance sa SB19. Laki pa mga Kapuso star nga sila si Julian San Jose, Raver Cruz, Christian Bautista, Sanya Lopez o Kailin Alcantara nga milingaw usab sa mga Kapuso fan. Rain or shine, wala ba kapatalaw sa mga tao nga miduyog sa pagsugat sa bagong tuig sa Pasay. Samtang sadya usab ang countdown to 2025 sa Cebu City nga gipahigayon sa Marco Polo Plaza, Cebu. Apila mga Sugbuanon sa libuan ka mga kapuso nga nakigsadya sa pagsugat sa Year of the Wood Snake. Uban ni Rod Prado Clans Gabutin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.